paano panoorin ang vlogs ni JDO at Boy First Time pag nagko-collab. Sa kanya lahat ng impormasyon, akin lahat ng magagandang tanawin. Tama, tama. Sige po, tay. Padalan lang po ah. Tahimik pa ako eh. Di pa ako makaget over dun sa ano. Dun sa isla dagat. Pero mukhang may papalit dito sa ano, sa disappointment na nangyari. Basta tuloy lang ang laban. Look. Ang sakit ng sugat ko. Lamig ng tubig, no? Siya yung nalaglag yung pagkain. Ay, pagkain. Yung tinta ko nalaglag. Kaya pala lang magabog eh. Kasi naman eh. Kala ko si Mahal. Food is life. Ako namomroblema ako dito sa daladala ko sa vlog ko at saka sa ano, kung ano yung mga sasabihin ko eh. Ang ganda nitong lugar na to. Ang kanina ko pang iniisip kung paano ko ipapakita sa inyo sa camera kasi hindi niya mabigyang katarungan eh. Ano siya? Very majestic yung dating niya dito. Gusto kong maipakita ng gusto yung ano niya, yung feature niya na yun. Ang liit lang niya, basta ang ano, hindi ko siya maipakita sa vlog, sa video, pero makakaisip tayo ng paraan. Wait lang. Sige nga, yun, nakakita na ako. Tingala kayo dalawa. Habang patingin doon, palingon doon. Habang yung camera ko din dun po. Nahirapan akong kuhanan tong cave, itong waterfall dahil yung pasok ng ilaw, ito total ano niya, burst niya yung kulay ng ano, ng white dito sa GoPro. Ito yung sinasabi ko. Yan, hindi yan fog. Ilaw yan. Ilaw yan doon. Pero tingnan mo, pagka ginano ko, wala. Minamas ko siya kasi gusto mo makita yung ilalim lagi kung gaano kalalim. Juan. Kaya ganun lang yung mga ginagawa namin magkakaibigan pagka ano, nag-set kami ng cinematic. Kunya-kunyarian lang talaga yung arte-arte. Ayun o, mahalimuli ko na gano'n. Ma-emote.
Pa-emote kunyari. Pero yun yung nagpapaganda eh. Dapat yung tingin lagi nasa taas. Oo. Hindi mo expect maganda kakalabasan. Tingin ako. May kilig. Vince, hindi pa tayo makakalangoy. Abang ka lang dyan ha. Dagat. Hindi namin maintindihan pero ano, hindi matapang yung tubig dito. Hindi matapang sa mata. Sabi ni Chris Ernest, ano daw, pwede raw akong magbukas ng mata sa ilalim. Ito na yung ano, mga provincia fields, yes. May nagka-car wash dito, may mga naglalaba. Provincia fields. Ito na siguro yung pinakamadaling napuntahan namin na falls. Yung isang buong lakad lang. Ito na agad tayo. Wala kaming inakyatan, wala kaming binabaan, basta dire-diretsong lakad lang. Ang ganda. Nakakatuwa yung itsura niya. Para siyang family friendly na falls na lugar. Ganun yung pakiramdam niya. Itong nilalakaran natin, para siyang sa Talon Pari Falls. Ganun yung vibes nitong lugar na to sa Bulacan. Pero without the foresty area sa gilid. May fish? May fish! Itong talon na to, malapit kila Sir Mosman. Ito yung pinakamagandang talon so far na napuntahan namin. Kasi ang daming pwedeng very Instagrammable, very Facebooky, may pagyayabang mo talaga siya. Una yung waterfalls, pangalawa yung fight na yun, very enchanting yung dating. Then meron dun banda yung cave. Ito yung hole na to, para siyang isang spot talaga na maganda. Yun lang, hindi mo siya masosolo kasi open area to, libre siya, and hindi mo kailangang maglaka. Hindi mo kailangang malangat ka sa vlog. Hindi ko yun ikakat kasi importante yung sinasabi ko. I-zoom na lang natin para mas nakakatuwa. Ginawa mo! This portion is brought to you by Mossie Maraming. Ganyan kataas yung tinalo ng puno sa Maribeles. Ganyan sa kataas. Kaya pala mayat maya ang talo na ng mga to, nagmamataya-taya sila.
Akala ko nilalaro nila langit lupa. Akyatan ng akyatan. I know time heals our wounds. 'Cause it's got forget about you and me. Forget about you and me. Like amnesia. Parang feeling ko ito na po yung huling ano natin, stop natin today. Tapos back to editing cave tayo. So sulitin na natin to. Forget about you and me.